Hello mga kabayan! Welcome kayo sa channel ko. You are watching The Bulak. So, into this video guys, pag-uusapan po natin kung ano yung mga dapat gawin bago tayo uuwi sa Pinas. So, kabayan, stay tuned para malaman mo. So, before ka mag-flight, kabayan, 1 week before yung flight mo, kailangan mo nang mag-register sa ECIF para makuha mo yung QR code. Sa Red Cross po yan. And that is very mandatory for OFW and non-OFW. So, sino ba yung mga OFW? So, syempre tayong mga working visa, tayo na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. At sino ba yung mga non-OFW? Sila po yung mga tourist visa or di kaya sila yung nag-aaral sa ibang bansa na gustong umuwi sa Pinas. So, ayan po. So, ito po yung link guys ng ECIF. So, sa Red Cross para makapag-register po tayo at makuha natin yung QR. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano at saan tayo pupunta. So, just stay tuned guys. So, andito na po tayo sa Red Cross guys, sa ECIF system. So, pindutin lang natin yung register. So, ayan na yung I understand and I should provide correct and true information of the best of my knowledge. So, I am fully aware that I can be held criminally liable for any misdeclaration and intentional non-declaration. So, ayan, kailangan po talaga guys na uunawaan ko na kailangan kong magbigay ng tama at totoong impormasyon batay sa aking nalalaman. Alam kong maaari akong makasuhang kriminal sa pagbigay ng mali o hindi tamang impormasyon ayon sa Republic Act number 1133 o ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Concern Act at iba pang mga naayong batas at regulasyon. So, kailangan by filling and submitting this form, I agree the above. Sa pagsagot at pagsumiti ng form na ito ay sumasang-ayon ako sa nakasaad sa itaas. So, ayan, kailangan talaga guys. So, ito po yung personal information. So, kailangan mo ilagay yung apelyido mo, yung unang pangalan mo, yung palagitnaang apelyido, yung nationality mo, of course, Pilipino ka. So, yung birthday mo, ayan, yung civil status mo, ilagay mo yan. And then, yung sex mo, ilagay mo female kung babae ka, male kung lalaki ka. So, sa contact information guys, so kailangan very important tong email guys. So, kailangan mayroon kayong mga active email. So, please input the email we should send the results to. So, dito isend yung result. Phone number, if you don't have a cell number, put the number of someone who knows you will and can contact you. So, pwede mo ilagay yung sa mama mo, sa mga kapatid mo. Who owns the cell phone number? So, ilagay mo yun kung family member, manager, etc. Yung address, province, region, city, barangay, house address. So, yung complete address sa house address, guys, ilagay. Emergency contact, name of emergency contact. So, pwede mo ilagay yung parents mo or yung mga kapatid mo, number of emergency contact. So, ilagay ninyo yung kung sino yung pwedeng matawagan. Employment information. So, kung hindi ka nurse, kung hindi ka cashier, hindi ka guard, hindi ka tiller, hindi ka utility, or hindi ka man health worker, so wag mo na yung fill upan pa yung occupation. Kung mayroon kang trabaho, employer name, pangalan ng iyong employer, work, industry, country of employment, kung saan ka bansa nagtatrabaho. So, travel history. When was the last time you were in the Philippines? If never, enter arrival date. So, kung hindi ka pa nakapagbakasyon sa Pinas kasi first time mo pa, so, ang yung arrival date mo, yung ilagay mo. Kailan ang iyong huling bisita sa Pilipinas? Pag hindi pa, ilagay ang pizza ng pagdating. So, date of departure, pizza ng pag-alis sa port of departure. Date of arrival in the Philippines, pizza ng pagdating sa Pilipinas. Port of departure, exit country, port of departure. So, lungsod ng pinanggalingan bago dumating sa Pilipinas. How will you arrive? So, ilagay ninyo sa air, kung sa air kayo, kung sa sea base naman kayo, dahil seaman kayo, so ilagay ninyo si flight, vessel number, so ilagay ninyo yung flight number ng eroplanong sinasakyan ninyo. Purpose of travel, so
Ayan, may mga option po dyan, guys. So, ayan kung vacation, pleasure, vacation, convention, conference, education, training, official mission, health, medical, business, professional, returning resident, balikbayan, work, employment, land-based versus Filipino worker, CBS, ayan, regional, pilgrimage, other. So, ayan, kung ano kayo, so, yun yung ilagay ninyo. Are you an overseas Filipino workers? So, ilagay ninyo yes. Check yes. Exposure history. Have you been exposed to the non-COVID-19 case 14 days before the onset of signs and symptoms? Kung wala guys, kung wala kayong mga sintomas, so ilagay ninyo none. No! Sorry. Clinically information. Fever, cough, kung mayroon kayong fever, kung mayroon kayong cough, ubo, mayroon kayong sore throat, yung sakit sa lalamunan, cold, so sipon, shortness of breath and difficulty of breathing, kung hindi kayo makahinga ng maayos, so ilagay niyo. Pero kung wala guys, kung wala mga sintomas guys, wala yan kasi healthy kayo. Current and previous condition, illness, kung mayroon kayong mga dati pa na mga sakit, so ilagay niyo yes. Kung wala naman is no. Pregnant, kung buntis kayo or no, kung hindi. So, ilagay yung identification, yung passport number. So, upload identification. So, i-upload ang identification yung sa picturean nyo yung passport para sa identification. So, i-upload yung passport. So, ayan siya kung mag-picture pa kayo sa inyong camera, so open camera, and then kung meron na kayong picture sa inyong gallery, so upload photo, i-check nyo yan. And then, ayan na siya. So, yun yung sample sa passport, guys. So, additional information, do you consent of being contacted for blood donation? So, kung wala naman, so, no. Kung meron, yes mo. Do you consent of plasma donation for blood transfusion in the event that you become COVID-19 positive? So, kung wala naman, no. Kung meron, yes nyo. So, ayan siya. Pagkatapos mo ma-fill up ang lahat, guys, so siguraduhin yung wala nang nag-read. Pero, hindi tayo nag-fill up, guys, kasi hindi naman din ako magpa-flight pa. So, wala pa akong schedule sa flight, guys. Hindi pa ako mag-flight, so hindi ko yan pinill upan. Pero, para sa inyo, guys, na magpa-flight na kayo, pauwi na kayo sa Pinas, so, ayan, siguraduhin nyo lahat ng mga question, guys, is na-fill upan ninyo at naka-black yan lahat. Wala nang red. So, pagkatapos niyan, click submit. So, after ng submission, guys, makikita na ninyo yung QR code. So, paki-screenshot na lang. And dito, guys, is hindi ako maka-screenshot sa QR codes kasi hindi ako nag-apply. Kasi sabi ko nga naman, diba, hindi pa ako magpa-flight. So, ito ay tulong ko lang sa mga papauwi na hindi pa alam kung paano. So, thank you so much for watching, guys, at I hope mayroon kayong natutunan.